Talagang namamasukan siya. Ano, palagi siya nauwi ng gamit dito sa amin. Ngayon, namatay na. Wala na. Maski pagkain, uy, talagang iaano ko sa inyo, maski pagkain namin. Ay, bisis na tanghali kami, hapon na. Ganon. Mahirap. Oo. Habang buhay may pag-asa na na. Oo. Huwag lang na tayo mawawalan lagi ng pag-asa. Oo. So guys, good morning po. So ngayong araw may bibisitahin po tayong panibagong pamilya na ilalapit po namin sila sa inyo. So, tuloy po tayo. Ay, magandang umaga po. Maputik po na, maulan. Ano pong pangalan nanay? Araceli, Araceli, ano pong apelyido? Bilyuba. Dilyuba. Ilan taon na po? Mga 6, ano na ako, 70. Ito po yung bahay niya. Sira-sira na po ano eh. Sira na, noong pa. Ito guys, yung bahay nila guys oh. Kunting ano na lang nito. Hindi kayo natakot dito nay? Ha? Hindi kayo natatakot dito? Takot din. Kaya yung pinag-anuhan namin yung ano, mahirap din. Baka ano yun to ng ano? Hangin. Oo. Kaya so, Ito nilalagay niyo po ito dito para ano? ha? Baka hindi mahulog yan. Hindi mo Naku, delikado talaga tong bahay nila. Habang nasa trabaho po yung nanay niya, ikaw po yung nag-aalaga. Mayo man ibang maalaga. Asan po yung tatay nito? Wala na, patay na yata. Bakit po? Hindi naman pinaalis sa kanila yun, pinauwi dito. Talagang tumutulong lang po talaga sa inyo. Yung pangilan po yung sa anak niya. Ang tumutulong sa akin yung ano pang dalawa sa anak ko. Yung nanay po nito. Oo, iuman, Pangilan po yung nanay nito? bunso. Pinakabunso na. Buti po andito sa inyo. Apat yun. Tinulungan ko nung maliliit pa. Dahil namatay yung tatay, inampung ko. At saka nagtrabaho yung nanay. Hindi na po nakakita. Ano pong pangalan ni tatay? Bertito. Bertito. Saka nag-aalaga Ay. ko ng apo kong ano, nagtatrabaho yung nanay, yung walang tatay. Apo niyo po yan. Oo, sa tuhod. Sa tuhod. Tuloy kayo, tuloy. Ilang taon na po yan? Si tatay, Hindi, ito po, yung bata. magdadalawa. 2 taon. Oo, Ano pong trabaho ng nanay niya? yung sa palengke baga, Ah, namamasukan siya nagtindira. hindi na po ka nakakita. Maluya. Parang napansin ko na yung bahay niyo po, parang Talagang sila. puro na po, ulan dito sa loob, no? Oo, dito yung naulan mo. Ayan, kitang-kita naman po yung ano nila, oh. Binidyo naman yung Basang-basa. ano, basang-basa na, maski sa loob no, sa taas. Eh, paano po yan? Maulan po ngayon. Saan po kayo nahihiga dito Dito, tayo? Dito. yung magnanay doon sa loob. Ah. Saka ito, Ilan po yung anak niyo, nay? marami naman ko di, lahat naman naghirap. Mahirap. Yung 5, yung nasa Pampanga ko, isa, Pangasinan, at sa ano yun, sa Sursugon, isa, o 3. Yung 2 naman nasa Maynila. O, nakikitrabaho naman sila. Sa tingin niyo po, nay, okay lang po sa kanila na makita po kayo sa YouTube? Oo, Okay lang po. okay naman. Okay lang po ba na i-upload po namin ito sa YouTube? Oo, Makikita po kayo doon, marami Oo. po makakakita. oo, maski na. Okay lang sa Talagang inyo. hirap na hirap kami no. Ayan.
Sanay napansin ko po, parang ang dami niyo pong gamit. Oo, noon kasi yung nanay nito, namamasukan siya. Palagi siya nauwi ng gamit dito sa amin. Ngayon namatay na. Wala na. Sino po yung namatay? Yung nanay nito, namasukan Yung din. nanay Oo, nito. Dati may trabaho. dati may Pag trabaho umuwi yun. siya dito, lagi may dalang mga gamit. Oo, Kaya mga natambak po damit, ng ganito. ganun. Opo. O namatay na, wala na yan, nakatambak yan yung gamit nila. Wala po ba sa inyong, yung anak niyo, wala po bang kahit isa nakakatulong? Na mabigay man lang po Mayroon, yung ako ano? naman, O kaya may yun. paayos po itong bahay niya. Hindi, wala. Dahil mahirap talaga. Sabi po na pag mahirap na. Oo. Maski pagkain, talagang iaano ko sa inyo, maski pagkain namin. Ay bisis na tanghali kami, hapon na. Opo, talagang Ganun. mahirap. Oo. Pero habang buhay may pag-asa na. Oo. Huwag lang na tayo mawawalan lagi ng pag-asa. Oo. So, kahit ganito yung kalagayan natin, kalagayan nyo, Mm. unang-una dapat lagi tayo magdasal. No? Oo, ayun palagi. Opo. Yan, tignan natin yung loob ni... Dito na, Diyan ka lang, Noy. Baka mabagsakan na diyan. talagang marupok na ito na. Oo, marupok na yon. Titignan po namin yung ano. So ito, dami talagang gamit dito ni nanay. Sira-sira na talaga yung ano, bahay nila. Palagi kayo na, ni Gilberto yun, umuwi ko pa kami. Anak ko yung nasa Pampanga. Opo. Palagi kayo Kilala- panood. Kilala po kami. Oo, kasi yon, naano kayo sa video. Opo. Yung may cellphone kasi siya malaki. Yun nandito siya ilang araw yon bago bumalik doon sa niya, pamilya niya. Palagi kayong inaano. Pinapanood. Oo, pinapanood yan sa kwarto. Ah. Tinitingnan namin Ano po yung kayo. pangalan ay? Ni Gilberto de Lioba. Yan, shout out kay Kuya Gilberto de Lioba. Salamat po sa inyong panonood sa aming mga videos. So, dito po yung natutulog dito na yung anak niyo pong nagtatrabaho, yung nanay po niyan. Ito, maayos-ayos yung kalagayan dito, ano eh. Pero ito talaga sa kabila ang hindi na pwedeng ano yan, tirahan. Kasi pag umuulan dun sa labas, ulan din sa loob. Yung namin, yung lutuan namin na. So dami talaga nilang gamit. Oo, maraming Ayan, no? gamit. Hindi niyo po ba na naisip na itapon na lang po yan? Hindi naman, Noy. Baka hindi na po masigip dito. Pag aalisin namin yun, pag naayos bahay, Opo. aalisin namin yun para mas maalis na yung mga dito. Ito naman yung kusina nyo. Oo, yun naman. Putikan din. Putikan din pag naulan. Pasukin natin itong ipakita natin sa mga inyong kusina. So, ito yung sitwasyon nila, no? Dito sila nagsasaing. Dito sila naglalaba. So, talagang madumi yung bahay nila dahil nga siguro sa matanda na yung dalawang magkapatid. So, hindi na nila kayang ayusin tong bahay nila. May kasama naman sila dito sa bahay, yung nanay ng bata, kaso may trabaho. Kaya hindi din maayos. Oo, sa loob, yan? Baak. Biak baga sa loob. Paoperahan po. Oo. Inoperahan na ito sa BMC. Nag-video siyang naghagad siyang tabang sa doktor. Yan, natahik yung Opo. So tayo, kumusta naman po yung pakiramdam niyo tayo? Mabuti naman. Nag-almusal na po kayo? Oo. Nananghali na kami. Maaga naman po. Oo. Alas 10 pa lang, alas 10 na ba? Pagtulog ito, Alas 11? Alas 12 na? na kami. Hmm? Nakain na Ang bilis ng oras. Sige. Yan nga po yung kalagayan ni Nanay RCD. So ipakita natin isa pa, yung kanilang bahay. So napakaraming gamit, walang mapaglagyan, kaya medyo masikip na dito sa kanila.
Yan, ano pong gusto nyo na isabihin? Salamat sa magtabang sa mo, sa magtulong. Dahil wala kami ipapagawa sa bahay. Tumulong sa amin maawa. Pwede naman. Ayan, sana nga po matulungan natin sila nanay, baka maging maayos naman yung kalagayan nila. Maski pawid na sana, no? Opo, kahit nipa lang po, Oo, maski nipa na sana. Maging maayos lang. Basta maayos. Maghihipuin na naman yung Diyos ng mga mabubuting loob para matulungan po kayo. Nanay. So sa ngayon po, ito lang po muna yung maibibigay namin. No? Salamat. May 10 kilos na bigas po kami dito. Dununo. Ewan ko lang kung may pera pa ako, Nay. Nay, sa ngayon po, ito lang muna yung maibibigay ko, ha. Wag mo nang ipakita. Pambili niyo po ng ano ng ulam niyo, Nay. Salamat na sana po kang makakatabang nindo sa muya. Paano mayo talaga kaming anuan. Salamat na sana sa Indogabos sa mga tabang pa sa muya. Walang ka po. Salamat na sana no. Si tatay, may sabihin si tatay? Ika man, kung anong sabihin mo dyan. Salamat na lang kan mga kuya sa muya. Tabang. Sige po, baka may sabihin pa po kamo ng ano. Ano pong gusto niyo Tabangan sabihin? lamang, matabangan lamang antik ako kaining bulong kung ano sa ano mo. Tabangan lamang kan pambulong kayo yung ano ko. Bitis. Ano po yung sakit ni tay? Sasalit ang bitis niya. Lumilit yung paa. Ilan taon na po ulit si tatay? Ay, kuya, 79. Mas matanda po yun sa inyo. Once po na may mga tumulong po sa inyo, Nay, pupunta po ulit kami dito. Pupunta po kami dito para ibigay po sa inyo yung tulong, no? Yan, lalo lang na sa pagpaayos ng bahay ni nanay, no? Talagang napakahirap naman tignan yung ganitong sitwasyon na mahirap pa na nga, wala ka nang halos makain tapos hindi ka pa komportable sa bahay mo dahil nga ito tinutuluan. So masakit tignan, no? Sana po maraming tumulong kay Nanay RCD sa kay tatay para maisayos po ang kanilang bahay. So maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.